Good day mga kabikaming. Ang folding tire ang isa sa pinakamagandang upgrade na pwede mo maibigay sa iyong bisikleta. Dahil ito ay usually mas magaan kumpara sa mga wire bead na tires. Kaya naman, mas magiging magaan din ang pagpedal mo kapag nag-upgrade ka sa folding tires. Kaya lang, may kamahalan. Doble ang presyo sa wire bead at minsan, higit pa sa doble. Pero minsan, makakita ka sa Shopee o sa Lazada ng folding tires na tig 200 plus lang o 300 plus. Sobrang mura nito, nakaka-tempt bilhin. Pero I suggest, wag mong bibilin yan. Dahil malamang, ma-encounter mo ang tatlong problema o issues kapag binuksan mo na ang package o ikinabit mo na and or na ginagamit mo na. Number 1, malamang expired na yung gulong na mabili mo. Ano naman kung expired na? Kapag binuksan mo sa package, parang okay lang naman. Pero kapag ikinabit mo na at nilagyan mo na ng hangin at ginamit mo na, maglalabasan na yung mga cracks. Dahil nga expired na, nabawasan na yung oil niya o moisture niya. Kaya nagiging brittle na siya o malutong. Kung makikita mo itong panlikod na gulong ko sa aking MTB, ang dami na niyang cracks. Magkabila yan, merong cracks. Hindi palagi meron ito, pero minsan, makikita mo naman sa gulong yung year kung kailan ito ginawa. Again, hindi lahat ng tires ay meron yan. May numbers ako nakikita rito sa aking gulong, na ang last digit ay 13. Usually, yung last 2 digits, ito yung taon kung kailan siya ginawa. So kung 2013 nga ito ginawa, 12 years na ang gulong na to. Sobrang tanda na yan. Number 2, ang murang folding tires ay maaaring may damage. Ito ang isang 27.5 folding tire na Wanda Billy Goat na front tire naman ng aking MTB. Nabili ko lang ito ng mga 200 plus, while ang Billy Goat na 27.5 is around 500 to 600 plus. So ang laki ng difference. So what's the catch? Meron siyang damage. Meron siya ritong napakalaking gasgas, kaya nakalabas na yung thread. Delikado yan dahil eventually pwedeng malagot na yung mga threads na yan at mag-pop out na yung inner tube mo. Mabuti na lang, mababa lang ang PSI na ikinakarga kong hangin dito sa harap, kaya magtatagal pa yan. So bawal lang mataas na PSI kung may ganitong damage ang iyong gulong. Number 3, ang murang folding tire ay maaaring may factory defect. Ang common na factory defect ay paling na gulong. Kahit maayos naman ang rim mo, ay may wobble o bumpy pa rin ang iyong gulong kapag in-inflate mo na at pinaikot mo na. Usually, naayos naman yung mga ganyang wobble. Pero kung may factory defect talaga, kahit anong gawin mo, ay hindi mo talaga maayos yan. Malamang, ang mga gulong na to ay nagdaan sa quality control at na-recheck, kaya ibinenta na lang ng murang-mura. Ito ang advantage kapag sa local bike shop mo bibilhin ang gulong mo. Dahil pwede mo maitanong kung di pa ba expired ang gulong, mauusisa mo kung meron itong damage, at maaari kang makahingi ng guarantee na wala itong factory defect. Pero yung mga ito, sa online ko pa rin binili. Pero tinignan ko namang mabuti yung mga product review o feedback ng mga customers. At maayos naman. At hindi po mura ang pagkabili ko sa mga ito. Sakto lang ang mga presyo nito para sa mga folding tire. Kaya mukhang okay naman ang appearance, walang damage. Itong dalawang ito ang ilan sa super gaan na folding tire na mabibili mo sa Shopee. Itong Chaoyang Merlin 29 by 1.95 ay para sa aking gravel bike na tumitimbang lang ng 495 grams. At itong Kenda Small Block 8 27.5 by 1.95 ay para naman sa aking rigid MTB na tumitimbang lang ng 490 grams. Ito ang ipapalit ko doon sa bitak-bitak kong gulong. Matatagpuan nyo ang mga link na to sa ibaba at dito mismo sa screen kung gusto nyo bumili. So nandito na lamang po. Kung meron kayong mga tanungan, just comment down below. This is Becoming Cyclista. Please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.